Hi guys! Good evening guys! Nandito ako ngayon guys sa kusina. Nagluluto ng adobo. Chicken adobo guys. Sarap. Di ko na to guys pinakita kung anong mga kailangan guys. Syempre, alam naman po natin lahat kung paano lutuin ang adobo. Diba? Napakadali lang lutuin ang adobo guys. So ito guys, niluluto ko kasi wala kaming ulam. So ito guys, masarap to kasi drumstick siya guys. Pinagdaran ko siya guys ng 3 sili na pula guys. Hindi naman maanghang masyado yung ano guys, yung lasa kasi yung sili dito guys hindi masyadong maanghang. Pero yung mga sili sa atin, ayun masyadong maanghang kasi maliliit. Dito guys, malalaki ang sili. Chicken adobo with love. So, yun guys. Ilalagay ko na itong laurel guys. Tapos lalagyan ko siya. Ginamitan ko siya ng butter guys para masarap. Ang tapang guys ng black pepper. Nasa na yung gloves ko. Kapag nagluluto guys, hindi preparado guys, kaya malikot ang chef ko na ito. Kiko man ang ginagamit namin guys. Maiba naman yung ulam guys. Kanina guys, fish yung ulam namin binigay ng friend ng ate ko guys. Ilocano style guys yung pagkaluto ng fish nila guys. Pero okay lang, na-appreciate naman namin kasi ano, iba-iba talaga tayong magluto. Iba-iba talaga tayo kung paano magluto ng isda, adobo, iba guys. Nasisipon na ako guys dito sa tapang ng black pepper guys. Ayan guys, ang ganda na ng kulay niya guys, oh. Ay! Ito guys, natural butter siya guys. Bango guys. Bango talaga. Tapos guys, lalagyan ko siya ng vinegar. Maliit lang yung takip niya guys kasi. Itong ginagamit namin na vinegar guys. Ayan. Bango.
Akong may-ari ngayon ng kusina guys, wala yung cook namin. Dalawang cook dito guys, day off. So ako ngayon, tapos si tatay, hindi naman kasi umalis yung tatay ko guys. Tapos sabi ko doon sa kasama ko, sabi ko magluto naman ako ng adobo, kanina pa akong hintay. Sabi niya go, tapos yung ano kasi guys, mag-ingat tayo guys kasi yung hindi ko pa alam kung ano lasa nito guys. Titikman ko siya guys kung kulang pa ng templa. Maanghang guys kasi ginayat ko yung sili guys. Hindi man siya masyadong maanghang ba. Katamtaman lang. Kasi winter ngayon guys, so dapat kumain tayo ng medyo maanghang, hindi hindi matamis. Kukuha lang ako guys ng magic sarap. Dyan lang kayo. Hi guys, I'm back. Kumuha lang ako guys ng magic sarap. Siguradong mas masarap talaga ang luto ko guys kapag may magic sarap. Kasi guys, na magic mo eh. O diba? Ayan guys. Ang ganda ng kulay niya guys. Aray. Lalagay ko na bastos. Lalagay ko na guys yung potato guys. Ayan. Tapos guys, hindi siya masyadong maasim guys. Lalagyan ko ulit ng konting vinegar. Natumba guys, ang hirap kasi na walang Ayan guys, nilagyan ko ulit ng konti na. Lagyan ko siya ng konting tubig, guys.
Ayan. Mainit talaga, guys. Ano kayang lasa nito, guys? Titikman ko siya ulit, guys. Okay na? Add more black pepper. Ay, bastos. And a pinch of salt, bas. Ayan, guys, tinakpan ko na, guys. Yung niluluto ko, guys, na adobo. Maghuhugas lang ako ng ginamitan ko. Wait lang, guys. Ano ba yan? Dami kalat dito, guys, sa kusina. Hi, guys. Oh, guys, luto na, guys. Ouch. Mainit pala, guys. Between us. Madali lang, guys, magluto kasi nandito na lahat ng mga kailangan, guys. Hindi kagaya sa atin na pupunta ka pa sa tindahan, bili ka ng ganito, pa isa-isa. So dito, guys, lahat na nandito, may mga stock dito. Kaya ito na, madaling maluto. Okay, guys, thank you so much, guys. Bye-bye. Luto na ang aking adobo, guys. So, tara, guys, kain na tayo, guys. Punta kayo dito, guys. See you, bye-bye. Bye, guys.